Ngayon, gagawa tayo ng napakadaling gawin na Yakult ice cream. Ito ang mga sangkap na ating kakailanganin. All-purpose cream, condensed milk, at Yakult. Ito naman ang ating mga gagamitin. Ice cream cup, mixing bowl, wire whisk, spatula, at measuring cup. Umpisahan na nating maghalo ng mga ingredients. Gumamit ako ng 1 pack ng all-purpose cream. Haluin hanggang maging doble ang kapal ng all-purpose cream. Isang lata ng condensed milk. At Yakult. .5 ounce ang ginamit kong size ng ice cream cup. 1/3 cup naman ang nilagay kong mixture sa bawat cup. At nakagawa ako ng 17 cups ng Yakult ice cream. Ilagay sa freezer hanggang tumigas. Ito na ang ating finished product ng Yakult ice cream. Please like, share, and subscribe to my YouTube channel. Thank you for watching!